Na yung dalawa mga idol. Pipit lang. Nakaba mo doon. Good size na. Jackpot. 10 trap lang. Masirong ano? Ito bang sahayag? Di man. Ta, kadadag ko. Usa lang ito niya nadako. Magkano na siya? Pulo ulit na ito. Hindi masalunod eh. Salan waray. Yeah. Ada na tubong sa may kono, kalugan. Oo, sa may doongan. Dito ah. Ada siguro. Yan mga idol. Magandang hapon sa inyong lahat. Kumusta pala kayong lahat dyan? Bale, hindi na ako nag-vlog sa pagpandaw kasi ang lakas ng ulan. Kulimlim pa yung ano, kalangitan. Pakita ko na lang yung ano, pagtali. Bale, 10 trap lang yung nalatag natin. Yan. Isa yung ano, wala. Isang piraso yung ano, wala. Makan mo may 5. Tulo. Mga good size na. Ato yun na salon an may dad. Mara ito, wala ko tintunod. Mga good size. Mga good size na yan. May suga-suga crab, tsaka limang. Ito mga idol, 3. Ito mga idol, kinain niya yung ano. Hindi pa nakontento sa pain. Hindi pa nga naubos yung pain. Ito yung malaki. Kinain niya yung ano, limango na maliit. Yung laki. Meron din ako isa lang yun na sipit. Pero malaki na rin. Napakadilim mga idol. Alauna pa lang pero napakadilim na. Malakas pa yung ano. Parating na ulan. Yan o, umulan na. Tali na tayo mga idol. Doon pala yung 5 trap ko. Sakto lang kasi yung pamain ko. 10 lang. Kasi hindi pa masyadong malaki yung nahuli kong igat. Lakas ng ulan mga idol. Itong mahiwagang lalagyan natin ng alimango. Na yung dalawa mga idol. Yan o. Ayos.
Sobrang taba mga idol oh. Tapos nakabuhit. Pupunos. Buri, yung pangtali. Tapos, unang tali natin mga idol. Tambok. Correct. Kumaidol yung isa, yung isang sipit lang. Haba na rin. Good size na. Ako siguro ang kalayo siya yung nakagat. Ano mga idol yung pangalawang tali natin. Update ko na lang kayo mamaya mga idol pagtapos pag natalian ko na lahat. Kanila akong kape. Pinit na. Yala. Kari pala tayo mga idol kasi napakalamig eh. Hugasan ko ladi mga idol, tapos ko na natalian lahat. Hugasan natin dito sa ano, medyo may tubig pa naman. Tapat lang ng kubo natin. Medyo malalim sana. Medyo malalim. Na idol oh. Ang dami. Ang dami. Jackpot. 10 trap lang. Dito din ako minsan naglalatag mga idol. Tapat lang ng ano, kubo. Punta dun. Sige mga idol, hanggang dito na lang yung vlog natin. Salamat sa panonood. Kalimutan mag-subscribe mga idol sa aking munting channel.
God bless, my idol.